Magandang hapon pong muli. Ito po si Attorney Jose Sison sa isa na namang pagtatanghal ng dulang hango sa aktual na kaso at tunay na mga pangyayaring napagpasyahan na ng husgado. Ang episode po natin ngayong hapon ay tungkol sa isang pag-ibig na wala sa panahon. Isang mura at walang muang na pag-ibig na pinagsamantalahang akitin patungo sa mundo ng kasalanan sa pamamagitan ng mga pangakong sadyang binitiwan para mapako. Ayon po sa batas, kapag ang isang lalaki nakuhang makipagtalik sa isang babaeng walang asawa at wala pang 18 anyos, ngunit higit na sa 12 anyos, sa pamamagitan ng panlilinlang, ito'y nagkasala ng krimeng tinatawag na seduction o pangrarahuyo. At kung ang lalaking gumawa nito ay isang domestic, kahit na nga walang panlilinlang, at ang kanyang biktima ay isang birhen pa, ang kanyang sala ay mas mabigat at may mas mataas na kaukulang parusang pagkakabilanggo. Ito'y tinatawag na qualified seduction. Malalaman po ninyo sa ating kaso ngayong hapon ang paliwanag ng hukuman sa salitang domestic na karaniwan ang ginagamit ng pagtawag sa mga maid o katulong. Pero may isa palang kahulugan pagdating sa krimeng qualified seduction. Panoorin po natin. Ikaw ang pag-asa, na sa'yo ang ligay. Sa piling mo, sinta di itang pagdurusa. Madilim na kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nang bago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ikaw lalaman mo ang pag-ibig mo. Ikaw lalaman ko hanggang sa dulo ng mundo. Doy! Mami, si Doy! Hmm. Oh, bakit tumating ka na? Di ba dapat sa basya kong kapalang di dito? Eh, napaaga eh. Talaga? Oh, ka na sa loob! Oo, oh, sige, sige. Ako na bahala dito. Paparato ko lang yung kotse. Sige, ha? Sige. Ito tayo dyan. Ito talaga. Luluwas ka pala ng mas maaga sa usapan natin, hindi ka man lang nagpasabi. Eh sana sumulat ka man lang para nasundo ka namin ng Kuya Mario mo sa terminal. Eh papano, ang tsamiling halos itaboy na ako para lumuwas dito sa Maynila. Eh ba't ko para uhintayin ng pasukan? Luluwas din naman daw ako. Sumama siguro talaga ang loob niya dahil kinuha na kita sa kanya. Hindi lang masama ang loob, galit siya sa'yo. Ang sabi niya, ako na lang daw yung pambayad mo doon sa mga ginastos niya sa pagpapalibing kay inay, binawi mo pa. Eh kaya naman, lumaki ng gano'n ang gastos kay inay eh, dahil na rin sa kayabangan niya eh. Eh kung ako lang masusunod, mas gusto ko yung simpleng kabaong, simpleng libing, simple lahat. Eh siya itong nagpumilid sa akin na kaya kumo sila na lang daw dalawa ng inay magkapatid at siya itong nakakaluwag, eh hayaan ko na lang daw na siya ang gumastos. O yun, ginastosan niya. Tapos ngayon, pababayarin niya sa akin. Ay nako, mabuti na lang kinuha mo na ako dun kay Chamiling ate. Naturingan ng kapatid siya ng inay, pero para naman akong katulong kontratuhin niya. Gusto ko lang talaga niyang alilain dahil walang katulong na tumagal sa kanya.
Eh, alam mo naman na noon pa talaga kita dapat kinuha sa kanya. Kaya lang, hindi ganun kadali ang mag-transfer ng eskwelahan dito, lalo na't kung kalagitnaan ng semestro. Eh, paano yung utang mo sa kanya? Doyi, wala akong utang sa kanya, ha? Ibinigay ko na sa kanya lahat ng kaya kong ibigay. Lahat nga ng aboloy, binigay ko na rin sa kanya. Pero kung bababayarin pa rin niya ako sa lahat ng mga nagastos niya, babayaran ko siya. Babayaran ko siya ng pera. Eh ikaw, tao ka, hindi ka pera. Pag kita'y babayad sa kanya, saka kapatid kita, ha? Sige, kumain ka na. Naman itong kwarto ko. Mas malaki ng konti itong kwartong ito kaysa dun sa kwarto sa kabila. Yung kwarto naman sa baba, yun naman ang ginawa naming kwarto ng Kuya Mare mo. Eh, dun sa kabilang kwarto, sinong natutulog dun? Wala. Plano nga sana namin ni Kuya Mare mo na paupahan yun. Pero syempre, hindi basta-basta. Mahirap na eh. Baka mamaya magising kami isang araw, limas na lahat ng gamit dito. Kaya kung paupahan namin to, dapat sa kakilala. Mahirap pala magtiwala dito sa Maynila, no? Sinabi mo pa. Antok na talaga ako eh. O sige na ate, magpahinga ka na ako ng bahala sa mga gamit ko. Magpahinga ka na rin, ano? Bukas na lang itong mga gamit mo. Ate, sorry ah. Sorry saan? Eh, kasi nung buhay pa inay, galit ako sa'yo eh. Kasi akala ko pinabayaan mo kami. Akala ko nagpapasarap ka lang dito sa Maynila tapos kami naghihirap dun sa probinsya. Alam mo, Doy, mahirap ang buhay dito sa Maynila. Hindi kasing sagana ng kagaya ng nalalaman mo at ng marami. Alam mo, magaganda ang plano ko para sa inyong dalawa ng inay. Kaya lang, sayang. Kung kailan naman maayos-ayos na ang buhay namin ng Kuya Mario mo, wala na siya. Diyan na, may miss ko na, inay. Ako din. Sige na, tulog ka na. Pero alam mo, ate, hindi na ako galit sa'yo kasi natutuwa pa nga ako kasi meron akong ating kagaya mo. Tsaka salamat. O, oh, sige na. Tahinga ka na, ha? Sige. Matutulog na talaga ako. Antok na ako. Oh, sige. O, oh, sige. Babawi ako sa'yo. Marami ako pagkukulang eh. Baka magkaiyak pa tayo. Sige, sige, ate. Sina. O, sige. Ikaw nang bahala dito, ha? Sige. Ay, ate, yung sketch. Ay, oh, nga pa. Huwag ko na makalimutan. Maligaw ako dito. O, ito, ha? Tatandaan mo. Ito ang bahay natin. Ito naman sa kanto nito, ito naman ang sakayan papuntang grocery. Ito yung sinasabi ko sa yung school na pwede mong lipatan. Mag-inquire ka doon, tanong mo kung ano mga requirements para sa transfer mo, saka kung kailan ang enrollment, ha? Huwag mong kalilimutan. Sige. O, ayan. Oh, okay, okay na? Oo. O, oh, asya mo pala. Oh, ito pala yung pang-grocery mo. Ha? Ay, ingatan mo yung perang yan, ha? Maraming mandurukot dito sa Maynila. Naku, oh, sige ate. Mag-ingat ako, huwag ka magkalala. Siya nga pala, huwag mong kakalimutan ilak ang mga pintuan. Sigurado yung nakalak. Huwag kang magpapapasok ng kahit sinong tao, lalo na hindi mo kakilala. Sa kapag may tumawag dito sa telepono at sinabi na kasi yung aksidente kami at kailangan ng pera, huwag ka maniniwala doon. Kalokohan lang yun, ha? Oh, maraming manluloko dito sa Maynila, oh, eh. Okay, ikaw naman lang. Alala. Ay, sa kamili. Ingat kayo, ha? Andiyan ba si Pisa, ano, Pisa Rossi? Sino? Ah, si, ano, si Pisa Rossi, andiyan ba? Pinsan? Oo, si, ano, Pisa Rossi. Sino kayo? Ah, andiyan ba siya? Sino nga ako kayo? Ah, andiyan ba? Hindi, sagutin niyo muna yung tanong ko. Ba't mo binabalitan niyo yung tanong ko, eh?
Ako nagtatanong eh, sino ba kayo? Ay, ako yung pinsan niya, si Fred. Si Fred Aure. Fred Aure? Oo. Wala naman akong alam na pinsan Fred Aure. Alam mo, miss, parang hindi na tayo magtagal. Tawagin mo na lang yung amo mo, kasi kilala niya ako, pwede ba? Wala nga siya eh, mabuti ba bumalik na lang kayo mamaya? Naku, miss, ang lahi-lahi ng pinuntahan ko, ang lahi ng pinaggalingan ko, pwede ba? Patuloy mo na lang ako dyan at ako na lang aantay sa loob. Hindi na ako pwede, hindi ko naman kayo kilala eh. Binilinan ako ng ate ko na huwag akong magpapapasok nang hindi ko kakilala. At saka pwede ba, bumalik na lang kayo mamaya at hindi ako chimay dito. Pagkamalan mo pa akong katulong. At saka lupisan, malay ko kung salisi ka. Pahuli pa kita sa polis. Buto ba wala polis ngayon? Bumalik na lang kayo mamaya. Nay, sandali lang! Oy, oy! Bumalik na kayo mamaya. Hoy! Kung kuwarta ka man dyan o anumano, border ka man eh! Buksan mo tong gate! Hoy! Hoy! Wala mo akong magpakilala sa'yo! Kapasokin mo ako! Hey! Nakakatawa pala talaga kayong dalawa kanina. Hindi kayo nagkakilala. Eh, paano ko siya makikilala? Hindi ko naman siya nakita sa labing ni inay. Paano mo makakita? Hindi matay ka. Hindi naalala pa. Nagpagkama lang kang salisi. Ito naman si Dolly, nagpagkama lang mong chimay. Ano ba eh, nakakainis. Bakit ba hindi mo ako nakilala? Saan? Sa libing? Ewan ko sa'yo, tsaka kanina. Paano mo kita makakilala eh? Nung sa libing eh, naka-ano ka, naka-belo kang itim. Naka-dark glasses ka pa. So, hindi kita talaga makikilala. Ito nga ang dalawang ito eh. Si Pinsang Roses at si Pinsang Mario. Bakit? Okay, nakilala ngayon. Tatabahan niyo. Salamat. Hindi. Kasi naman, masarap magluto itong si Doy. Kaya pala. Siyempre, pangalawa lang sa love ko. Diba? Kasi nga pala, paano tayo naging magpinsan? Ako nga ba? Paano nga ba? Kung di ako nagkakamali, yung lolo ko, saka yung lola nyo sa Tuhod, eh magpinsang makalawa. Mm. Tapos, magpinsang buo naman ang mga ama nilang magkapatid, ang mga ama. Mm. Tapos yung anak nila, eh mga lolo natin. Yun ay magpinsang ikatlo. Mm. Magpinsang ikaapat naman, yung mga itay ko, saka itay nyo. Kaya, ikalimang pipinsa na tayo. Oh. Ang gulo, no? Ang layo na pala. Pakiulit ka. O, hindi ha. Kung sabihin lang, pwede mo sabihin malayo. Pero sa tugo, kahit ba malabnaw eh, magkadugo pa rin. Tama. Diba? Tama. Siya nga pala, Fred. Kumusta na itay mo? Buti naman. Ay, siya nga nang sabi sa akin ha. Meron kayong dalawang bakanting kwarto dito na bakante pa lang, di ba? Ay ngayon, nadistino ako dito sa Manila eh. Naghanap ako ng maupahang kwarto. Bakante pa ba yung dalawang kwarto? Yung isang kwarto, bakante pa. Yung isa kasi, inuupahan namin ito si Doggy. Baka naman pwede nang ako nang upahin sa kwarto. Kasi mahirap yung iba makisama eh, sa pa. Gusto ko, makakasama ko sa bahay yung hindi ba sa akin. Lalo na gusto ko yung mga kamag-anak. Ayos palagay mo. Pumayag ang mag-asawang Mario at Rosie na paupahan kay Fred ang isa pa nilang bakanting silid. Namuhay silang parang isang pamilya sa ilalim ng iisang bubong. Sina Doyi at Fred sa mga silid sa itaas at ang mag-asawang Mario at Rosie naman sa silid sa ibaba. Kahit malayo ng kamag-anak, naging malaki ang pagtitiwala ni na Mario, Rosie at Doyi kay Fred. Itinuring nila itong parang isang tunay na kapatid. Sinampay mo kasi mukhang ulan eh. Naku, salamat. Nakakaya naman sa'yo. Pwede ba pakidala mo na rin sa kwarto ko? Oo, dadali ko lang. At saka papatura ako sa'yo sa assignment ko sa math. Okay. Handa mo lang at mamatingin ko na itong bayo mo. Sige. Mati daw. Pare ko.
Mamaya ka pa niyan. Maraming pagtira yan. Ano ko? Ayan. Mahina. Mahina to. Oh, magbiryenda muna kayo. Huh? Oh, ikaw naman tumira. Bagal-bagal mo naman eh. Ha? Ay, nako. Alam mo yan. Talagang mabagal kumilis yan. Tingnan mo, hanggang ngayon, wala pa rin kaming anak. Oh, ito naman sila po. Mamaya ako bahala sa'yo. Oh, pakapusin mo muna ako. Medyo tagalit itong kalabang ko eh. Talaga. Ay, siya nga pala, Pisa Rosie. Oh. Ito nga pala yung resibo ng tubig sa ilaw sa kanyang sukli doon sa 1,700. Oh, salamat ha. Thank you. Ako na! Hindi na pa, no? Checkmate! Huh? Checkmate! Ayan, no? Napaligod lang ako. Checkmate na. Ano na ba score? Hay nako, huwag mo na itanong. Job two, ha? Season 12. Nako! Isa pa. Pagbibigyan ko to. Pero ano, baka sabihin eh. Yeah. Ano? Tama yan. Okay, isa pa. Masahe. Sige, isa pa para matalo ulit si Payaw. Yeah. Galingan mo ha. Pakita mo naman nila kung gano'ng magaling. Ha? Ito yung alam, nagkaroon ng interes si Fred kay Doyi. Dalawang buwan mula nang lumipat kina Rosie, nagsimulang samantalahin ni Fred ang pagtitiwalang ipinagkaloob sa kanya ng lahat. Hinaluan niya ng malisya ang pakikitungo kay Doyi. Sunod na sunod, nakakainis. Gusto mo na ba siya? Ano ko, ayoko ah. Bata pa ako. Ba? Alam mo, hindi ka na bata. Pwede ka na ligawan at pwede ka na mag-asawa. Ganun ba? Oo. Masarap ba magkaroon ng asawa? Siyempre. Pero kailangan. Pipiliin mo. Kailangan yung lalaki eh, mayroong mas may edad kaysa sa'yo. Para bang marami ng alam sa buhay. At ang pinaka-importante sa lahat, kailangan, mahal mo siya. Paano ko malalaman kung mahal ko siya? Ganito yun. Kailangan, lagi mo siyang gustong makita. Kailangan, lagi mo siya naiisip. Kailangan rin, lagi mo siya nakakasama. Lalo na, paano bang gusto mo siyang laging makayakap?
Tapos meron ka pang itong para bang naramdaman mong, may naramdaman kang init na para bang gusto mo lagi magkadikit yung mga katawan niyo. Ganun. Masarap ba yung ano? Yung magmahal? Napakasarap. Eh yung malin? Pinakamasarap. Gano'ng kasarap? Mas masarap pa dito. Kuya Fred, ano ba nakikiliti ako eh? Ano ba? Kakagating ko yung kamay mo. Masarap, diba? Eh. Oh, ano ba ginagawa niyong dalawa dyan at gabing-gabi na? Hindi, ate, tinatapos ko lang itong assignment ko. Tama na yan, Doy. Huwag mong puyatin ang Kuya Fred mo at may pasok pa yan bukas ng umaga. Sige na, ate. Sige na. Tulog na kayo, ha? Agad ako. Okay. Tuloy, bukas yan! Wala talaga ng katawan mo, no? Bakit parang nangingintab yung mga muscle mo? Sa pawis ka, kaya makisad? Alam mo, maraming na ako nakita yung mga lalaki, yung malalaki ang katawan, pero hindi pa ako nakakahipo ng muscle. Matigas ba yan? Ang malambot. Dali ka, dali. Nakakita ng ahas. Bakit kasi hindi ka naglalak ng pinto? Ah, ibig sabihin, nakakita mong, eh ba't naman kasi hindi ka kumakatok? May nakakita ka ba? Wala. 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 Come on.
Ano ba nabasa mo ito? Mahal mo ako. Gusto mo akong pakasalan? Oh. Eh, maliwanag naman pala eh. Kiligawan mo ba ako? Ano ba yung matawag? Hindi pwede dahil magpinsan tayo. Wala yun. Kahit na magkadugo pa rin tayo. Doy! Malabnaw na yun. Eh, hindi pa rin pwede. Ano magagawa ko? Mahal kita. Bakit ka ba pumasok sa kwarto ko? Eh, bukas eh. Hindi ka kasi naglalak ng kwarto eh. Pinakitaan mo ako. Eh, naman. Pakasal naman ko eh. Bastos ka talaga. Ito ah. Patayin mo. Susumbong kita kay Ate Rosie. Susumbong talaga kita. O sige. Ibusumbong ka. Para palayasin na ako dito at hindi na tayo magkita uli. Talaga. Susumbong kita. Buti naman dumating ka na. Kanina pa kita hinihintay ah. May problema ba, pinsan? May sinumbong sa akin si Doyi. Gusto ko sana, bago ko magdesisyon, malaman ko muna ang side mo. Ano yung sinumbong sa'yo ni Doyi? May nanliligaw daw sa kanya sa school. Kinukulit daw siya ng kinukulit. Eh, ang sabi ko nga, kakausapin ko yung batang yun para pagsabihan. Eh, ang sabi naman sa akin ni Mario, wag na lang daw. Kausapin ko na lang daw yung principal o kaya yung guidance counselor nila at sila nang bahala dun. Alam mo, Pisa, kung masusunod, eh, ako na lang pupunta dun. Alam mo, kapag kinutusan ko yung makulit na yan, eh, matitigil ang pangulit nun, sigurado ako eh. Eh, baka naman lalong lumala pa ang sitwasyon. Hindi. Akong bahala dun, Pisa, wag kang mag-alala. Akong bahala. Bahala ka na nga. Pag hindi pa rin nakuha sa kutos mo yun, saka ko na lang pupuntahan yung principal o yung guidance counselor para pagsabihan. Wala na ba ibang sinumbong sa'yo si Doyi? Wala na. Bakit? Ha? May alam ka pa bang iba? Hindi. Wala. Wala na. Bis mo na ako. Inet. Sige. Mag-usap. Sandali lang. Kung ayaw magsalita, o ayaw makipag-usap sa akin, makinig ka na lang, pwede ba? Mahal na mahal kita. At handa kitang pakasalan anumang oras. Di mo ako sinumbong sa atin, Rosie mo. Pati isa lang ibig sabihin na. Dahil ayaw mo ako mawala dito. Dahil mahal mo ako. She's faced the hardest times you could imagine. And many times her eyes fought the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders. Doy, mahal na mahal kita. Pakakasalan kita ng mga oras. Please love, bigyan mo ko ng pagkakataon patunayan sa'yo mahal kita. Huwag mo pigilin yung sarili mo, huwag mo dayain. Wala ka sa akin, Doy. Pinapangako ko sa iyo na hindi ka magsisisi. Doy! Doy, pwede ba lumabas ka muna? Mag-usap tayo. Doy! Okay. Kung ayaw mo sa akin, aalis na lang ako. Pero kung gusto mo rin ako, mananatili tayong dalawa lamang nakakaalam ng lahat ng to.
Lumayas ka! Hindi ako lalabas dito, Miss Elsa ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Sabi ko sa'yo na iyate kita sa bahay niyo. Eh, di ba sabi ko sa'yo, ayoko magpahatid sa'yo? Eh, di ba, siyota na kita? Eh, 10 bits na bit, 10 bits na ako sa'yo eh. Anong siyota sinasabi mo dyan? Eh, di ba sabi ko sa'yo, wala akong gusto sa'yo? Kulit mo ah. Sabi mo lang yun. Pero kapag nadama mo kung gaano kita kamahal, tiyak na makakalimutan mo na hindi mo ako kursunada. Sige na, oh. Alam ko naman love mo ako eh. Nagpapakipot ka lang eh. Pwede ba tigilan mo na nga ako ha? Alam mo, hindi ka lang makulit, ang kapal pa ng mukha mo. Aray ko, sakit mo naman magsalita. Mabuti pa, sinampal mo na lang ako eh. Gusto mo sampalin kita, ha? Gusto mo? Pero dahil sa love kita, papasensya na lang ako. Iisipin ko na lang na nilalambing mo na lang ako. At musika sa tinga ko, yung mga iniinsulto mo sa akin. Di ba mga kosa? Oo nga pare, swak na swak pa. Ako nag-duet pa kayo palibasa mga adik kayo eh. Kung init talaga ng ulo mo, gusto mo magpalamig muna tayo eh, ano? Saan mo pa palamig? Sa sine? Ano sinay? Motel pare, motel! Mabastos! Pwede ba masanga kayo? Mabastos ninyo ah! Masanga kayo! Alam mo, naasar na ako sa'yo eh! Kanina ka pa eh! Tuturuan kita ng leksyon, tara! Ano ba? Bitawan nyo nga ako, nasasaktan na ko! Tuturuan kita ng leksyon! Bitawan mo ko! Ano ba? Paano mo ulit siya? Oo! Halika! Halika! Ikaw talaga pupunta ako, hayop ka eh. Ha? Tigilan mo na pangulit kay Doyle. Ha? Ben! Alay! Alay ko! Hindi na! Talagang hindi na. Dahil sa susunod, magsisisi ka na pinanganak ka pa. Sige! Wala pa rin! Inaamin ko, meron akong nararamdaman pero hindi ko maipaliwanag. Siguro kasi bata pa ako eh. Hindi ka na bata, Doy. Nasa edad ka na ng pagkamulat. Ang nararamdaman mo ngayon ay mararamdaman mo rin balang araw. Wala namang masama kung mauna ka eh.
Huwag pigilin kung ano'y naramdaman mo. Hindi ko naman pinipigilan yung damdamin ko. Kaya lang, hindi ko talaga alam kung ano itong nararamdaman ko para sa'yo. Pag-ibig yan, Doy. Kahit hindi mo sabihin sa akin, mga mata mo nagsasabing, mahal mo rin ako. Hindi mo talaga maintindihan kung ano yung naramdaman mo. Hanggang hindi mo pinaubaya na ipadama ko sa'yo ang pagmamahal ko. Mahal mo ba talaga ako? Hindi lang mahal. Mahal na mahal. Makakasalan mo talaga ako? Magtiwala ka. Handa kitang pakasalan ngayon o ilang taon mula ngayon. Ayun, tumakbo. Sana nakita ninyo. Pero baka buwentahan ka niyan, Fred. Aba, isubukan niya. Sa tingin ko hindi naman bebelta yun, wala sa forma. Tingin ko isang pipityugin pank lang yun. Sigurado ka. Baka mamaya ka mo, member yan ng isang fraternity. Eh, ang dami-daming fraternities dito sa Maynila. Oo nga. Eh, baka mamaya, alam mo naman yung mga yun, mahilig sa gulo. Ate, hindi. Talagang makulit lang naman niligaw ko yun. Ikaw naman kasi, Doy, nasa high school ka pa lang, nagpapaligaw ka na. Ito ang tatandaan mo, ha, Doy? Kay matino o bugoy ang manliligaw sa'yo, huwag mo silang papansinin, huwag mong i-entertain. Doy, huwag ka muna magpapaligaw dahil bata ka pa. Maliwanag ba? Maliwanag pa si mineral water, ate. Kasi naman. Oh. Ba ako magtinta ng kape? Naku, the best. Ito ata ang kaping natikman kong pinakamasarap. Talaga? Talaga? Patikip na. Sarap yan. Ikaw ang dahilan ng aking kasiyahan. Para isama natin sa mga listahan ng pagpipilian natin, di ba? 17. Yan! Ganda! Dito pa tayo, tingin tayo. Ano? Eto, maganda rin, di ba? Kaso, mukhang classic eh. Mukhang luma na yung design, di ba? Oo, oh, tsaka ayoko yung tabas. Mm-hmm. Masyadong diretso lang.
Ayoko niyan. Eh di wag. Ang sarap siguro ng pakiramdam ng kinakasal niyo. Talagang ano, gusto mo? Pasal tayo. Sige, kailan? Oh, kahit kailan. Siguro dapat muna eh. Maramdaman natin yung masiguro ko kung talagang mahal mo ako. Bakit? Sigurado naman ako mahal kita. Sigurado ka? Oo. Eh, paano masisigurong ano? Mahal mo isang tao kung hindi pa natin nagagawa isang bagay na magpapasiguro na mahal natin ang isa't isa. Ano yun? Naalala mo ba yung tinanong mo sa akin dati? Kung paano magmahalan siyang tao? Oo. Oh. Naramdaman mo ba yung mga sinabi ko sa'yo nun? Sabi mo nun, yung kapag gusto ko, lagi kitang kasama, tsaka kausap. Yun, nararamdaman ko naman sa'yo yun eh. Tsaka sabi mo, gusto mo, pagka yung gusto mo, lagi mong kayakap yung tao. Yun na yun. Nararamdaman ko sa'yo, gusto ko lagi kita nayayakap. Pero, may kulang pa. Yung pinaka-importante. Ah, alam ko na yung sabi mo dati na yung pag may nararamdaman kang parang init, gayon, na gusto mo mag yung magdidikit yung katawan nyo. Eh, nararamdaman ko yun, pero parang may kulang. Talaga kulang? Kulang. Yan ay tuturo ko sa iyo ngayon. Napapansin sa dalawang yun? Wala naman. Bakit? Ano ba napapansin mo? Mukhang hindi ka mapakali dyan. Bulag ka ba? Hindi mo ba nakikita na parang wala na yatang distansya na mamagitan sa dalawang yun? Ano ba distansya ang sinasabi mo? Eh, mula nang tumira dito si Fred, parang kapatid na natin yun. Yung distansya bilang isang babae at lalaki. Eh, palagi na lang magkadikit yung dalawang yun eh. Sobra na. Baka mamaya may nangyayari lang sa kanilang dalawa. Ito talaga napakamalisyosa. Napakabato pa ni Doy para isipin yung mga kalaswaan na nasa isip mo. Alam mo, huwag mong bigay ng kulay ang pagiging magkuyang dalawang yun. Okay lang yun. Alam mo, mabuti pa. Tingnan mo rin. Halit ka, Tri. Tingnan mo. Na. Tingnan mo para makita mo. Halit ka na. Halit ka na, sinabi. Halit ka na. Siya. Maliit na tayo sa papanoorin natin sine. Kailan natin umabot sa last full show?
sandali lang. Nananalo na ako ngayon eh. Konti-konti na lang. Patay na itong laban ko. Oh. Check, check, check. Paano to, Isa? Adjure na natin to eh. Mukhang umuusok na ilong ng love of your life mo eh. Huh? Dali ka na. Baka hindi natin makabutan yung papanoorin natin yung pelikula. Oh. Nalilintikan ka sa akin. Dali ka na. Sige. Oh, sandali lang. Huwag mong gagalawin to, ha? Sige na, ha? Oh, sige, pagbalik mo. Diyan pa rin yan. Banda ka, pagbalik mo. Tagal-tagal na natin ginagawa ito, hindi ko ba nasanay? Maaga pa eh, baka gising pa sina ate. Wala sila, nanood ng sine. Kaya solo-solo natin ang buong bahay. Sandali lang tayo ha. Oo, akong bahay. Tinangako siya sa akin. Baka kasalan niya raw ako.
gamitin. Nagkamali ka ng pagtitiwala sa hayop na yan. Nakuha niya ng gusto niya sa'yo, kaya wala ka na makukuha sa kanyang panibagot sa sinungalingan. Tama na! Hindi pa tayo tapos, Fred. Idedemanda ka namin. Tingnan natin kung pati yung sigado kaya mo lokohin ng mga pangako mo. Tama na. Qualified seduction o mas grabing pangrarahuyo ang pinaratang kay Fred dahil siya raw ay nasa sakop sa katagang domestic sa bahay ni Nadoyi, kapatid nitong si Rosie at bayaw na si Mario. Sinalungat ito ni Fred sa katwirang ang salitang domestic ay ginagamit para lamang daw sa katulong, kaya hindi dapat sa kanya ang mas mabigat na parusa para sa salang qualified seduction. Pero mali si Fred, sabi ng hukuman. Ang salitang domestic na nakasaad sa Kodigo Penal ay hindi limitado sa mga katulong o utusan sa bahay lamang. Ayon sa hukuman, sinasakop nito ang lahat ng taong nakatira o nakapisang kasama ng isang pamilya na tinuturing na siyang miyembro nito, kahit na pansamantala o umuupa lamang siya sa kanyang pagtira. Itong terminong ito'y ginagamit sa mga taong nakatira sa ilalim ng isang bubong at nauukol sa iisa at parehong bahay. Kaya't masasabing bahagi na ng pamilya at pinagkakatiwalaan pa. Ang mga taong ganito ay kaiba sa mga estrangherong nagbabayad lamang ng kanilang pagkain at pagtira sa isang bahay, paupahan o hotel na hindi naman pinagkakalooban o naghihintay ng pakitaan ng mga kumpidensyal at sentimental na pagpapalagayang loob at pagkamalapit niya sa mga miyembro ng isang pamilya. Kaya si Fred ay tinuturing na isang domestic at nagkasala ng qualified seduction na may sentensyang 1 taon, 8 buwan at 21 araw na pagkabilanggo. Sana po ay may natutunan kayong muli sa aming kaso ngayong hapon. Marami po sa ating mga kabataan sa kasalukuyan ang labis na nagpapadala sa kanilang mga emosyon. Nakadalasan ay siya nilang pinangingibabaw, kaya't nakakalimutan nila ang kaibahan ng tama sa mali na nagiging sanhi ng kanilang pagkakalugmok sa kumunoy ng kapighatian. Palagi po ninyong ipaalala sa inyong mga anak o kapatid na babae o maging sa inyong mga sarili na ang pinakamahalagang karangalan ng isang babae ay dapat igalang at bigyan ng halaga, at hindi ito basta-basta pinagkakaloob, lalo na sa mura pang edad at hindi pa kasal. Ito pong muli ang inyong kaibigan, si Atty. Jose Sison, na nagsasabing buhay po ang hustisya, kaya't kapag may katwiran, ipaglaban mo. Nasa'yo ang ligaya. Pinahinatan ko lang sana ang sarili ko. Pangyayari sa akin to. Kahit anong gawin ko, hindi ko na mababalik yung karangalan na wala sa akin. Pati patungo ka na ako.
Thank you.